guys, good morning. So ayan, tignan nyo ang foggy. Wala na tayong makita sa sangkatauhan. Sobrang foggy ngayong morning. Ano dito, Tuesday. So kahapon sobrang maghapong umulan. Ngayon, puro fog ang ating kapaligiran. At ay na nga, pasok na nga ako sa work. And inaantay ko na lang si Bianan kasi siya maghahatid sa akin ngayon. Kasi si Mark ay pumunta ng Houston. So, ayan si Lila. Lila! Hey! You get an early exercise, girl! She's always like that. She's just barking but she never attacks somebody. Come here, girl! Come on! Go pee! I need to go to work! Ayan, at ang aking pasok ay 7:30. At parang nasa 10 minutes away lang naman ako sa trabaho ko. So, hindi ko kailangan mag habol-habol. At least ready na ako pag andyan na si Binan. Kailangan ko lang ilabas si Lila for a little bit. For a few minutes. Para makainom o makaihi siya. So, ayan. Hanggang ano lang ako ngayon. Hanggang half day lang. And see you later kung ano man na ako may vlog later. Peace out! Hey, guys! Hey, everyone! I'm back and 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 back. Basta yun lang. Wala lang. Kasi masaya lang ako kasi maaga akong naka-uwi ngayon. At nag-ano lang ako. Hanggang half day lang ako ngayon sa aking work. At ako ay nagugutom. So, hindi ko alam kung ano ang mga kain natin sa ref. Wala lang. So, ko lang din namang magpahinga kasi super duper ang pagod. So, tignan natin kung anong makain sa ref. Oh, may pie pa pala akong natira dito. Ang pangalan ng pie na to is Mer Pie. S'more pie. S'more. Whatever. Tara, lamunin na natin to kasi dalawang araw na siya sa ref. Nabili namin to sa Texan Cafe and Pie Shop sa may Hato. So, if you are near in Hato, go visit this cafe because they have a really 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 good pie. I love their pie. So yep, they have also a lot of kind of fish, seafoods, chicken, steak like that. So yep, basta yun na yun. Tara, lumamon tayo kasi nagugutom ang Inday. At pagtapos na ito, ay magluluto ako ng dinner sa aking sarili dahil wala si Mark for tonight. So, let's go! Ta-da! Thumbnail! So, ayan, let's try this. Hindi pala try kasi na-try ko na siya. And gustong-gusto ko siya. S'more. Basta yun na yun. S'more pie. It really tastes good. May ano siya, chocolate and then Hershey chocolate with icing syempre. So ayan, tara't samahan niyo ako and I don't know what else I can vlog for today. English, Tagalog, bahala na, halo-halo, Taglish. That's it, Patsy. Alright. Lapangan na. Woo! Cheers! Masarap siya. Sweet. We'll be right back.
So, ayan, gabi na naman dito. At sa ngayon ay ako lang ang mag-isa dito sa ating Valor. Magluluto ako ng sinabawang isda kasi medyo malamig-lamig. Parang gusto ko ng sinabawan. So, sasabawan ko lang siya. Lagyan ko lang siya ng sibuyas, kamatis, tsaka para siyang kamote dito, yung spinach. Yun lang. Yun lang for tonight. Tapos, lagyan natin ng luya para matanggal yung lansa. Tapos, magre-rice lang tayo at yun lang ating dinner ngayong gabi. So, kakatapos ko lang kakatapos ko lang nag-order ng grocery natin kasi hindi makalabas ang Inday dahil wala si Mister ngayon at ako lang ang mag-isa ngayon dito. So, nag-order na lang ako online. Masakit sa bulsa pero dapat na talagang magtuto tayong mag-drive. Kailangan nating i-push ang ating sarili. Kailangan tanggalin ang nerbiyosa. Mga nerbiyosa dyan. Taas ang paa. Poing! So, nerbiyosa kasi ako. Kaya natatakot akong mag-drive. Kaya ko naman. Trinay ko na siya one time. And kaya ko naman sa tingin ko. Naunahan lang talaga ako ng nerbiyos. Pero, wala tayong choice. Kundi, matuto tayong mag-drive. Kasi walang tricycle, walang jeep, walang bus dito. May bus, pero yung bus, parang provincial bus. O kaya, dito kasi may bus na papuntang Houston, Dallas, mga ganun, mga train, mga ganun. Pero walang tricycle dito. So, yun. Kailangan nating matuto. Kung gusto nating lumabas, na hindi kasama ang ating mga asawa, o kailangan nating mag-grocery, o mag-shopping galore, kailangan nating matuto. So, yan yung magiging prioritize ko ngayong taon. Kailangan ko matutong mag-drive. And kailangan. Yan lamang at ayun, magluluto na ako ngayon. At baka mamaya ay makapag-livestream tayo kapag hindi tinamad ang Inday. Wala lang, mangamusta lang ang Inday. So, at super thankful ako kasi nakapag-rest ako today. Rest na chikahan. Yan lang yung mga ginagawa ko minsan pag halimbawa wala akong pasok o kaya nagre-rest talaga ako ng bonggang-bongga. Kung ano man yung makita kong gawain dito sa bahay, yun. Ganun talaga ang buhay. Hindi madali ang buhay sa Jumerica. So, ganun. Kailangan din natin magbanat buto dito. Huwag natin iasa lahat sa asawa natin kasi habang may lakas pa naman tayo at habang bata pa, why not? Coconut, magbanat ng buto! Ganun. So, ayun lamang ang ating may share ngayon at tara't magluto na tayo kasi gutoms na ang Inday. Ang lunch ko lang kanina, cup noodles. Parang, grabe no, parang ano? Yung lunch cup noodles. Parang, yung nafe-feel ko talaga yung OFW, yung tipong ganun. Hindi naman sa, wala akong pambili eh. Pero, yun kasi yung parang napaka-bilis lang. I-microwave mo lang, ayan na siya, ang bilis lang niyang kainin. So, ayun, yun na yung naisipan kong kainin kanina nag-lunch ako sa trabaho kasi ayoko na ng frozen. Lagi na lang kasi akong kumakain ng frozen every lunch sa work. So, hindi yun maganda sa health. And hindi rin naman maganda yung noodles. Pero minsan lang naman ako mag-noodles. So, kailangan ko rin magluto ng lunch ko every night. Pero minsan kasi pag night na super pagod na. Ayun, parang sukong-suko na yung buong katawan ko na parang babagsak na siya. Ready na akong matulog. Ayoko nang gumalaw. Parang ganun. So, ganito ang buhay sa Amerika. Hindi siya madali. Akala ng iba, pag nasa Amerika, madali. Oo, maraming opportunities. Pero hindi siya madali. Lalo na kung pag-uusapan natin ang trabaho dito. Kasi yung trabaho dito, trabaho talaga. Magtrabaho sila dito, grabe. Parang sabihin na natin na prioritize ang trabaho dito. At
sa totoo lang, hindi naman sa kailangan ko magbanat ng banat ng banat ng buto. Pero, syempre, ayoko rin naman yung nasa bahay ka lang tas wala kang gagawin. Tipong, ano gagawin mo dito? Magmumuni-muni ka? Yung idadown mo yung sarili mo? Yung malulungkot ka? Kasi dati, na-experience ko yan, nag-stay ako ng bahay. Tapos, ang lagi ko lang na nararamdaman, puro lungkot, puro ganito, ganon, namimiss ko ang Pinas, ganon. Pero iba pa rin talaga pag may pinagkakaabalahan ka, yung nag-work ka, kasi nakakasalamuha mo ibang tao, ibang lahi, nakakakilala ka ng ibang mga lahi, tapos parang alam mo yun, nakakipag-social ka sa mga iba't ibang lahi dito. So, maganda rin yung inaaling natin yung sarili natin. Hindi nagmumukmuk lang tayo sa bahay. Pero kung nasanay ka namang magbukmuk, why not? Diba? At the end of the day, nasa sa'yo pa rin yung decision kasi ikaw yan. And it's your own life and it's yourself. Right? So, ako, ayoko na nang magbukmuk at ayoko nang malungkot. Ayoko nang madrama. So, ayan. Kailangan ko ng mga makakausap. Kailangan ko ng mga ibang taong makikilala, yung matututo ka, na may matututunan ka rin sa kanila, sa culture nila. Kasi may nakilala na ako na isang girl na tagaan siya. Taga Vietnam. At napaka-bait niya. Super bait niya. 20 pa lang siya. And napaka ano niya, thoughtful, napaka kind. So gusto kong pumasok din minsan kasi gusto ko rin siyang makita, makausap, mga ganun. Lalo medyo bata-bata siya, na parang akala niya bata-bata ako, akala niya nasa 20s lang ako, pero nagulat siya yung sinabi kong magto-30 na ako. So ayan, tumatanda na tayo, pero yung height natin ang hindi tumatanda, 'di ba? Ambong ganun. Kasi akala talaga nila sa trabaho ko, ano pa lang ako, nasa 20. Ay, taray, baby face ang lola. Pero hindi nila alam, malapit na akong lumagpas sa kalendaryo. So, ganun talaga ang buhay. Sabi ko, ganun talaga, maliliit kasi kami. Hindi kami pinagpala ng height. Pero mahal namin ng lahing Pinoy. So, ayan lamang ang aking may share ngayong gabi. At dadal-dal ako ng dal-dal dito, hindi ako makapagsimula ng lulutuin ko. So, ayan, magbababay muna ako sa inyo. At hindi ko alam kung ipapakita ko pa kung paano lutuin ang sinabawang isda. Napaka-basic noon. So, ayan lamang. At dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. And pagkatapos na ito, manunod lang siguro ako ng Netflix. Or magla-live tayo sa YouTube. Yan lang. Kailangan ko rin maging consistent sa pag-upload sa YouTube. So, ayan. Thank you for watching. And thank you for always supporting my channel. And salamat ng marami sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay sa aking buhay. Ay, MMK. Antaray. So, yun lang. Please stay healthy, stay safe, and also, huwag kakalimutang mag-pray and God bless you and your family. Bye-bye! Ciao!